Before 1375, ang selebrasyon na ito, itong Valentine's Day is unknown or was unknown o hindi pa kilala. Pero nang dumating ang isang makatang nabuhay noong medieval na si Geoffrey Chaucer at sinulat niya ang Parliament of Fowls na isinasaad dito na inuugnay ng writer na si Geoffrey Chaucer ang courtly love at ang kapistahan ni Saint Valentine. Sinabi pa niya sa kanyang aklat, "For this was sent on Saint Valentine's Day when every fowl cometh there and chose his meat." Kaya pinaniniwalaan na ang Valentine's Day celebration ay nagsimula sa kanya at ginawang basihan, ginawang basis ang kanyang isinulat para ma-establish ang ganitong celebration, itong Valentine's Day. Pero para sa simbahang Katolika, ang Valentine's Day is the day of the saint, priest and martyr si Saint Valentine. Kasi Saint Valentine gave his true love to God by way of doing his mission of preserving the sacrament of matrimony, and until his death he defended it kasi si Emperor Claudius II nga hindi siya gustong ang mga lalaki sa kanyang imperyo ay mag-aasawa. So nagpababa ito ng isang dekrito na pinagbabawal ang mga lalaki na mag-asawa sa kanyang panahon. Kaya si Saint Valentine ay patago na nag-administer ng sacrament of matrimony. So si Saint Valentine, he died for the faith, he died of preserving the true love. Pero ang problema, ang celebration natin ngayon ay nakasentro na sa erotic love instead of true and divine love. Kaya nga kung wala pang pandemya ngayon, kung titingnan natin sa ating kapaligiran, kung wala pang pandemya, sigurado tayong fully booked yung mga hotels at saka mga lodges. So after ng 8 months or pagka ikasyam na buwan ay marami na namang mga tao na madadagdag sa populasyon. Okay lang yun sana kung ginawa nila ito o gagawin ito na kasal muna sila, o kung may mga Katolikong sabihin na lang natin na matitigas ang ulo, gagawa ng ganitong bagay na hindi pa nakakasal. So pero ang problema lang kasi pag ginagawa yung erotic love is maraming mga babaeng masasaktan, at the same time marami ding batang nilalaglag kasi sabi nila madidisgrasya sa kadahilanan sa kanilang pagkaka-irresponsable. So kaya sana while we're celebrating this Christian feast, itong Kristiyanong kafiestahan, so we have to celebrate it. So i-celebrate natin ito in Christian way or in a Catholic way. Alang sa mga dulang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Ibisan kinsa nga na ay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamutan nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.